Hello guys, magandang araw po sa inyo. Bale, nagbabalik po si Boy Tapyas ngayon. Kinukuhanan ko si Pinsan Chong. Nagpapatanim po ng palay. Yan. So ito tayo guys. Yan. Bale, yung buwat-buwat niya po, yung tatanim na palay. Woo. Yan. Bale, yung mga tropa natin yung nagtatanim, sina Paring Baldo. Yeah! Iwan. Si Paring Barsi ata tao. Veterans na magtanim ng guys palay, ano. Yan. O, diba? Basic. Siyempre hindi mawawala si Paring Baldo. Kala mo makaligtas ka, boy. Yun guys, medyo malalim konti. Yan, si Paring Balds. Basic na basic eh. You know, dapat yung mga ganitong kasipag, dalawa asawa. No, pare. No? Kahit tatlo. Yan. Oh, di ba? Basic na basic. Oh. Ganyan kalupit si Pare Baldo. Dapat to tatlo pala asawa eh. Ayaw niya ng dalawa. Loko ka do ah. Yan po, nagtabi na yung dalawa. Yan. Malulupit nating tropa mo yan. Si Baldo, kumpare ko yan. Talaga. Sa pangpito. Oh. Diba? Lupit. Guys, try nating magtatanim mamaya. Pero bago yan, bisitahin muna natin yung tropa natin sa taas. Medyo maputik po. Yan. Oh. Kapay-stick. Nakasuot sila ng pambansang dahon, guys. You know. Oh, si Papa Along. Si Papa Sting. Matigas ba? Si Papa Bono, andun o. Hirap yung ginagawa niyan. Mukha lang madali guys. Yan, nakaupo sa isang balde. Oh. Binubunot yung similya. Hindi lang basta bunot yan kasi may halong pag-iingat. Tapos tinatanggal yung lupa na nakakapit sa mga ugat. Yan. I-video tala tati pa nag-veg ti kagayaan niya. Bareng lang. O diba? O yan. Pag nakaipon na yan sa ante, tataliin yan. Kukuha ng panali. Yan. O diba? Kugon yan guys. Kugon. Yung pantali niya. Ikot-ikot niya. Back. Okay na yan. Lapit talaga ng tinons. Kaya ano yan? Maraming sufi yan. Pagka mga ganyang pagka mga bunutan ng bunubon, number 1 na yan. Yung number 2 hindi ko alam kung sino. Ngayon puntan naman natin si Papa Bon, yung pinakamabilis na magtanim ng palay dito sa atin. Yan, Papa Bon. Papsi, kamusta? Oh, natamnan mo na to ah. Oh, di ba? Masakit yung kamay? Bakit? Dapat kasi hindi ka nag-resign sa Robinsons. Wow, ang lapit ng tanim mo. Tingnan mo yung dalawa oh.
Ang lipit mo. Yan, Sinsan Chong. Malapit magtanim ng ayan, palay yan. Oh. Bale, isang na lang guys. Isang puno. Number 1 to na ano, kinukuha pag mga taniman ng palay. Guys, pagulo tayo, pagulo. Sa isang ano lang daw. Okay guys, ano, iwanan ko na sila. Okay na yun, nakapag-warm up na tayo. Sinsan kumuha ng merienda. Yan. Ha! Okay guys, hanggang sa muli. Di bale, ano, sa lobatan ng mahigit 10 taon ngayon lang ulit ako nagtanim ng, ano, ng palay. Tagal eh. Yan. So mabagal tayo.